Didi's Pizza. Pwede kami, yan yung sa akin. Okay, Tete. Ganda lang kayo. Waiting. Bigsiya na lang para Manny Pacquiao. Waiting tayo. Ano naman? Nice! Yay! Tayo. Waiting. Ang cute naman ni Ate. That's my style. Plus ham. Okay, hi. A few moments later. Okay, tapos na. Tapos na yun, ano ito mo naman kami, umalis dito kay ba? Tapos ano? Up. Up. Ate, kape, coffee. Hindi na? Okay. We are done. Picture. Hindi kasi kita pag mas ano pagka ganyan eh, oh. Kitang-kita yung ano eh. O, tayo na kayo dyan, oh. Okay. Dre, dito